Welcome to my kitchen. Pansit gisado, lutong Kapampangan ang lulutuin natin ngayon. Hiwain ang beans ng padayagonal. Sunod naman ang carrots. Ingat lang sa paghiwa, lalo na pag matalim ang kutsilyo, baka masugatan. Next naman ay ang repolyo. Struggle is real. Humiwa ng sibuyas na katamtaman ng laki. Sunod naman ay bawang. Narito na ang mga sangkap. Sibuyas at bawang, repolyo, celery, beans at carrots. Sama din ng mantika, toyo, at paminta. Painitin ang kawali or maliit na kawa. Pag mainit na ang kawali, hinaan ng apoy, tapos buhusan ng mantika. Huwag masyadong madami. At naman ay ang bawang. Halo lang ito hanggang maging brown. Sunod, ilagay naman ang sibuyas. Inuuna ang bawang dahil mas masarap ito kapag inuuna ang bawang. Yung iba kasi inuuna ang sibuyas para hindi masunog ang bawang. Itabi muna ang sibuyas at bawang. Tapos, sahog naman ang karne na may manipis na hiwa. Kaya ang maprito ito ng kaunti hanggang maging brown lang. Halo-halo lang siya.
Lagyan ng toyo. Pwedeng tansyahin mo na lang. O pwede rin nasa panlasa mo yan. Kung gusto mo ng medyo maraming toyo, huwag lang sosobra dahil aalat. Lagyan ng 1 litrong tubig. O depende sa inyo kung gusto nyo medyo marami. Ako kasi kaya nilagyan ko ng medyo maraming tubig dahil yung bihon hindi ko na siya ibinabad sa tubig. Diretso ko na siyang pakukuluan dito. Sunod naman, ilagyan ng paminta. Tamtaman lamang ang dami. Sunod, oyster sauce. Para malasa. Ang oyster sauce ay optional lamang. Maaari din namang hindi ito lagyan. Subalit, ito ay nakakadagdag sa linamnam at sarap ng pansit. Pwedeng isa lang o dalawa. Lagay na ang carrots kasi matigas ang carrots. Medyo matagal lumambot. Pakuloon lang hanggang lumambot ang karne. Sahog na rin ang beans. Next naman, isahog na natin ang bihon. Kaya siya masabaw dahil hindi ko na pinalambot yung bihon sa tubig. Hindi ko na binabad. Diretso na dito para malasa. Sinahog ko na rin ang repolyo. Bango-bango. Pwede na siya. Ayan, luto na. Sarap. Amoy na amoy ko na ang bango. Pwede na to, guys. Ito na ang ating finished product. Tara, kain na.